Alright, so welcome back guys, this is Fritz. Okay, so ngayon guys, meron tayong bagong isi-share na application. Ito yung pangalan ay Clighty, cashbackearnmoney.com. Okay, so ituturo ko muna kayo. Available po siya sa Android tsaka iOS, hindi ko pa na-try, pero Android gumagana siya. Okay, so kita nyo naman si Clighty guys, para siyang cashback rewards, di ba? Kita nyo naman may mga cashback na nakalagay, pero hindi po ito cashback. Okay? So, si Clarity guys is an app na kung saan maglalaro lang tayo ng ano dito, games, then pwede na tayong kumita. Okay? So, don't mind this one cashback kasi itong cashback guys, kunyari, meron kayong pera dyan na, okay, so, kunyari may pera kayo dyan, pwede nyo ibili yan dyan ng Clighty app using yung pera nung nakuha o na-earn nyo dito sa Clighty. So, pwede nyo gamitin dito sa pag-shopping. Okay? So, ngayon guys, diretso na muna tayo. Itutur ko muna kayo sa loob ng Clighty. So, ang gagawin lang dito guys is nag-fill up lang kayo ng form, email, o di kaya Facebook. And then, ito na tatambad sa inyo. And then, unang-una is kailangan nyo munang itutur ko muna kayo. Okay, so ito siya guys, account. Ito yung account natin. And then another ways aside sa paglalaro, pwede tayo mag-invite friends para kikita tayo ng ano guys, ng 1,000 na Clighty dollars. Okay? So aside from that, dito tayo sa play. Ito yung mga laro natin na pag lalaruin, yan, game. Then, equivalent po siya ng coins. So, ito po yung coins na makukuha natin. Equivalent. So, the more games na kailangan nyo laruin, the more coins na makukuha nyo. Okay? So, dito din, makikita natin yung lucky wheel. Pwede gamitin yan, guys. And manonood lang kayo ng ads dito. And then, kuha na kayo ng coins. And then, may daily task din. Yan. Play lottery game. At saka, yan. And then, sa taas, ito makikita natin sa leaderboard, guys. Dito. Dito natin makikita yung ano, guys. Yung this week price. Kumbaga, yung price for this week, $689. Okay? So, sa $689, guys, hindi lang ikaw ang pwedeng manalo dyan. Kasi, may leaderboard siya. Kung sino yung pinakamadaming coins, katulad nito, okay? So, siya yung makakuha ng $5. Kasi, itong leaderboard na to, i-divide niyan for sino yung mas madaming points. So, try natin tingnan yung leaderboard. Okay, so, from top 1 until top 95. Okay. So, sa $139, yun yung ano sa kunyari ito si Ayu Mingwin may $0.1 siya. Okay? So ganyan guys kasi yung weekly or every week mag-iiba yung money na leaderboard dito. Depende sa ano guys, depende sa admin kung magkano ilalagayan dyan. Okay? So aside from that, meron din tayong tinatawag na top earner. Ito kung sino yung pinakamadami sa isang buwan na nakakuha ng pera katulad niya, meron siyang $442. Ito din, 732 and then yan. So, ano na yan guys, by month na yan. Calculated by month. Okay, so simulan na natin kung paano laruin at paano makakuha ng pera dito. So, dito tayo always click here, play guys. Yan, play. And then, sa pinakababa, ito yung mga laro natin. So, kunyari, pick tayo ng laro dito guys. Ito yung pinakamaganda. Ayan. Okay, so play natin yung laro na to. Ganito lang yung laro. Napaka ano lang, napaka dali lang. Siyempre lahat naman tayo dito na ba alam tong ganitong laro. So lalaruin mo lang yan guys. Ang daming magagandang laro dito. Parang naaaliw ka habang naghihintay. Kanyari pupunta ka ng magta-travel ka. Pwede kang maglaro nito. May kita ka pa, di ba?
And then, nai-enjoy ka pa. Okay, yung score ko is 1,240 na. Alam ko madaming magaling dito, guys. So, ganito lang siya laruin. Pwede siyang ipalaro sa mga anak nyo, mga pamangkin nyo. Okay. So, ganito lang paglalaro, guys. Tap nyo lang ano, guys. Tap nyo lang left and right. Then, automatic na siya. Gano. Tapos, yung bola, pababa siya. Yan yung score ko, 2,000 na. Okay. The more na matagal kayo dito, the more scores, and then more scores, more money also. Okay, kasi hindi natin alam yung galaw ng bola kasi minsan nakuha mo yung tansya niya pagilid, minsan naman ano. Kanina pa ako naglalaro nito, guys, kasi nag-enjoy ako. Ganda kasi ng laro na to eh. Ito yung nilalaro ko dati. Okay, so ganun lang. Ang daming laro dito, guys. Pili lang kayo, mga basic lang yung mga laro. Tapos mag-enjoy pa kayo kasi napakaganda yung graphics niya. Pampawala ng bagot. Yan, pupunta kayo sa isang lugar, tapos wala kayong libangan. O, tingnan nyo, na 10,450 na. So, yung score ko is 10,450, then meron akong reward na 100. Okay. So, close ko muna yan. So, try natin. Yan, meron na akong 550. So, paano ba mag-withdraw dito, guys? So, sa pag-withdraw dito, guys, is kailangan lang natin ang PayPal account. Okay. So, kanya meron na tayong pera na nakuha. Okay. So, click nyo lang yung staking, guys. Tingnan ko nga ano to, yung staking. Ito siya. Okay. Click nyo lang yan. And then, yung opening zone kasi hindi pa ako nakapag-ipon ng maraming coins, pera. Tapos, pero pag okay na to, lalabas yan si PayPal. Then, click nyo lang. So, minimum of withdraw with PayPal, guys, is, okay, $10. Okay, so $10 yung minimum yung kuha ni PayPal. Okay. Another method also is, ito siya, guys, oh. Another also is Binance, and then Clytie. Okay, so si Clytie is yung coins, kumbaga yung pera nila dito yung ginagamit ng Clytie. Pero ita-transfer mo pa yan sa mga cryptocurrency tulad ng coins.ph para makuha mo yung pera. Okay? Pero mag-PayPal na lang kayo para mas madali yung buhay nyo. Okay? So, at least this one, guys, is okay, guys. So, hopefully nakatulong po sa inyo. And of course, don't forget to like, share, and subscribe kung para sa official channel. Have a great day. Bye-bye.